maray na Aldo kaninyo ngamin sa Ay pa kaya, ita-transfer ko pa kayo. Buko mo niya din sa ring gunada. Hindi, kaya man ita-transfer. Magandang buhay! Nandito po ako ngayon sa Kipayo National High School, Barangay San Antonio, Calabanga, Camarines Sur. Kasama ko po ngayon sina Teacher Charlie and Teacher Nene para bigyan tayo ng impormasyon tungkol sa eskwelahan nila. Magandang buhay po, Teacher Charlie and Teacher Nene. Magandang buhay, Mark. Okay, Ma'am Nene, bigyan niyo nga po kami ng overview kung paano, kailan, at history ng Kipayo National High School. Okay, so yung Kipayo National High School, nagsimula ito sa pangunguna ni Honorable Rafael Palma. Opo. And then, Vice Mayor po yun dati si Honorable Rafi Palma. yes, Okay and po. then during that time, si Honorable Ramon Saito R. Robles naman. So, Tatay ko yun siya yung municipal kagawad. In Opo. charge siya committee on Education. Ayun. So nagkaroon sila ng pag-uusap ng apat na barangay Captain. captains. So ano po yung apat? Santo Niño, La Purísima, San Antonio, and okay po. So kaya kumbaga nagkaroon ng parang pinag-usapan nila, and then nabuo nga ang paglalagay ng high school dito sa Kipayo. And then, sa umpisa, doon lang nandoon to sa La Purísima. Sa Barangay La Purísima po, Oo. hindi pa dito sa San Hindi Antonio, pa. ibang location pa. Kasi Okay wala po. pang school talaga. So, ginamit lang namin noon yung bahay ni Mrs. Milicia Quiñones. Oh, so dati po hindi pa talaga ito campus, bahay pa lang sa Bahay Barangay La Purísima kay Mrs. Nemia Quiñones. Milicia. Melissa Quiñones. So yun ma'am, kung nakikinig man po kayo o mga angkan po ninyo, thumbs up po yan sa inyo. Okay po ma'am. Okay, so during the time, si Ma'am na Obias, Sylvia de Obias, so Opo. siya yung na-appoint na teacher in charge. Teacher in charge. Opo. And then ako naman, hindi pa nga ako noon totally regular teacher, kumbaga teacher aide. Teacher aide. Teacher aide kasi wala pang pangsweldo yung gobyerno natin. That So, time. that time. Kaya, ang salary ko, sa dito pa sa... Munisipyo pa po. sa Opo, opo. munisipyo. So, kami ang nag-umpisa ni Ma'am Sylvia Okay. with 2 sections. 2 sections. First year high school po yun. Oo. Okay. So, dalawa lang na section yung mga estudyante namin noon. So, kailangan pa namin magpunta sa 4 na barangay. Opo. Lahat ng yung mga out of school youth, Opo. ni-recruit pa namin yun para So, lang nung- makapag-enroll sila. Nung nagsisimula po yung Kipayo National High School, hindi naman to talaga Kipayo National High School. Tama po ba? Annex yan ng Calabanga. So dati po, ang Kipayo National High School, bago siya naging Kipayo National High School, ay annex muna siya ng Calabanga High School. Ilan po yung enrollees ninyo kaya nung panahon na nagsisimula kayo? So, sa dalawang section, Opo. meron lang kami noong 35 each. 35 each, so mga 70, 80 students po kayo nun, nung time na yon. Tapos ngayon po Ma'am Nene, ilan na po ang enrollees ninyo ngayon? Ngayong Ngayong school year po. Nasa 800 plus. 1,800. Wow! 1,800! Nagsimula lang sa 80 students to 1,800. Ang daming nakikinabang sa school na to. Lahat po ba yung Teacher Charlie, lahat yung galing sa 4 na barangay ng Kipayo? Yung una, yung first year operation ng Kipayo National High School, Opo. halos lahat ng estudyante namin ay galing sa 4 na barangay at yung iba sa Pagata. Opo. Pero sa ngayon, ang dami ng Pedro Barangay sa Kipayo High School. Opo.
kahit yung municipality of Bumbon ay naging recipient na din. Oh, pwede Yeah. yung So, Karatig ang Bayan, population nakikita namin, na rito. mataas yung population, so nanggagaling din sa San Antonio, Bumbon, San Isidro, San Jose, Santo Domingo, and meron pa sa San Roque. Meron pa kami mga enrollees sa ngayon na nanggaling pa sa ibang lugar. May Naga, Magaraw, kahit naman. So ganun kabilis ang paglaki ng population ng Kipayo National High School. Oh, Yung una siguro, Mark, kasi yung accessible yung school, at higit sa lahat, yung magandang pamamalakad na ipinakita ni Mrs. Sylvia D. Obias bilang school head siya ng Kipayo National High School. Doon namin nakita yung pagpupursige ni ma'am. No? Pagpupursige na maghanap ng mga sponsors ng building sa Taba sa tulong ni Governor Villafuerte na nabigyan tayo ng unang building, yung building na yan, Opo. yung administration building. Diyan Opo. kami nag-umpisa mag-operate dito. After 4 years, 2001, nandito na kami sa Kipayo High School. Saka na kayo nakalipat Oh, annex dito. pa yun. Annex Opo, pa din opo. yun, Ma'am Nini. And then, ang magandang nangyari sa Kipayo High School, yung first graduation namin noong 2001, ay meron lang kaming 61 students. 61 students pa lang ang graduate noong 2001. Okay. So ngayon, 1,800 plus na. Siguro sa tulong ng mga teachers din, no? Na ipinakita ng mga guro sa Kipayo National High School yung tunay na pagmamalasakit sa school. Opo. No, yung pagmamalasakit sa mga estudyante at higit sa lahat yung transparency. Okay. Ma'am Nene, Sir Charlie, meron po ba kayo mga payo sa mga bata na nanonood ngayon at sa mga magulang? Ako para sa akin, yung mga bata, sa mga magulang, okay, nandito tayo sa panahon na napakahirap na sitwasyon, lalong-lalo na sa pag-aaral. Pero, iniikayat ko pa rin sila na maging matapang, harapin ang lahat. Nandito tayo sa ganitong sitwasyon, pero hindi kinakailangan maputol ang kanilang pag-aaral. So kahit na hindi tayo pumapasok sa paaralan, sige lang mga bata, mga magulang, pagpatuloy natin ang ating pag-aaral kasi yun, kailangan natin yun. Kailangan yun ng mga bata. So kami mga teachers, nandito lang para sa inyo, para sa pagsuporta. So ganun. Okay. So ako din, sa lahat ng mga magulang at mga mag-aaral ng Kipayo National High School. So, sa ngayon alam natin kung ano ang sitwasyon natin. No, sabihin natin na hindi tayo masaya sa totoong sitwasyon sa ngayon, pero kinakailangan din natin palaging maging masaya sa araw-araw. Alam namin na nahihirapan kayo sa pagsagot ng mga mundo. No. So, may mga anak din kami na gano'n ang sistema. Sa akin lang, huwag tayong mapagod. Huwag tayong mapagod para matuto. Alam natin na yung edukasyon ay isa sa pinakamahalagang regalo sa atin. No, kaya, magkaroon tayo ng oras, tamang oras, time management, at higit sa lahat, maging honest din tayo. Kung nahihirapan kayo na magsagot ng module o ano pa man learning materials, may mga number yung mga teachers ninyo. May group chat tayo. Huwag kayong mag-hesitate na magtanong. Open communication ang pinaka-importante sa atin. Sa akin, hindi importante yung perfect score ka. Na ang pinakamahalaga, paano ka natuto. Sa ngayon, dahil sa ganitong sitwasyon, mahirap talaga. Pero sa tulong ng mga magulang ninyo, kaming mga guro, at kayo din, malalampasan natin ang pagsubok na ito. Go, Kipayana! At saludo po kami sa inyong mga magulang na walang sawang pumupunta dito sa paaralan para kumuha ng module ng mga bata. So, maraming salamat mga parents. Salamat po Teacher Charlie and Ma'am Nene sa napakaganda po ninyong mensahe sa ating mga mag-aaral at sa ating mga magulang.
Ako rin po personally naniniwala ako na ang edukasyon talaga ang magsasalba sa pamilya. Edukasyon po ang magiging paraan para umangat ang kalidad ng buhay ng mga pamilyang Pilipino. Edukasyon po ang susi para ang ating komunidad at bayan ay lumago. So kaya po yung mga bata, yung mga nanonood po sa atin, mga bata, mga youth, or yung mga nag-aaral, mag-aral po kayo ng maigi. Kasi po darating ang panahon na kayo naman po yung mga adult, kayo naman yung mga matatanda, kayo naman yung mga magtuturo sa mga susunod na henerasyon. Kaya ngayon po ay mag-aral kayo maigi, parang buhay ninyo po ay bumuti. Kung matatandaan ko, Ma'am Nini, during our first commencement exercises na ginawa natin dito sa school, Opo. yung graduates namin is only 61. 61 With lang. 7 teachers. The lucky 7 teachers. Okay. Sino ba sila? Ma'am Nini Icaro, Ma'am Risa Sagra, Sir Charlie Blance, Ma'am Catherine Blance, Miss Riza Vera, Miss Leonida Pijoria, and Mr. Parawel. Yeah, tama. Tama. Yan. So first, lucky, Lucky 7 teachers. And ngayon, mayroon pa kasi Mrs. Bringal pala. Sa 8. Ngayon, dalawa yung wala na yan. Ang isa nasa Union National High School Opo. at ang isa nasa Siligaya High School. Okay. So may tigi-isa lang kami ng section. At fourth year, may dalawa. Pero ngayon, mayroon na kaming 29 sections with 71 competent teachers at Kibayo National High School. Times 10. Times 10. Saka, and then, Mark, gusto ko namin na yung Kibayo National High School ay magse-celebrate ng 25th anniversary this coming March. No, so, after 2021. 25 years, ito na ang Kibayo National High School. Ayan. So parang proud na proud tayo na 25 years, ang dami na ang narating ng Kipayo National High School. From 60 or 80 students, ngayon naroon na tayong 1,800. 1,800 students. At ilan na ba itong buildings na to? Ngayon, building number Marami. 25 na. So yun. And then, ang masaya pa dito, Mark, yung mga graduate namin, laking tulong din sa school. So, mayroon kaming mga asinsado na yung mga graduates. Oo. At hindi rin sila nakakalimot sa school. May mga programa kami dito sa school, may mga projects na kung saan sila mismo ang nagdodonate. Yung mga alumni niyo Yes. po mismo ang nagbibigay. Wow. Saludo po. Proud kami sa mga alumni. Ang daming professionals na after 25 years. Okay. At saka bago ko makalimutan ang lahat, gusto ko talagang magpasalamat to the late Governor Luis R. Villapuerte. Napakalaki ng naitulong ni Governor Villapuerte dito sa Kipayo National High School. Kung hindi sa kanya, sa tingin ko, baka wala dito yung Kipayo National High School. Kasi siya yung nag-effort na mabili ang Itong lupa na to. lupa Opo, na opo. to. And then after that, pinatayuan niya kami ng building na yan. Opo. So ito, yun. Medyo madami-daming mga buildings to ah. Ang dami. Talagang kumbaga to the max naman talaga yung Suporta. yung support ni Governor dito sa Kipayo High School. Sabi ko na minahal niya ang Kipayo National High School. So kaya ito legacy niya talaga to. Saka maswerte din tayo, Ma'am Nini, kasi sa pagpupursit talaga ni Ma'am Ibyang, Oo. na halos minsan madaling araw kung nasaan si Governor doon, nandoon na si Ma'am. Hindi ko yun Hindi lang buildings ang Hinihingi. ang nilakad ni Ma'am, pati yung mga item ng teacher. Kaya sobrang pasalamat din kami kay Ma'am Ubias dahil sa kanyang pagpupursige. Ito na kami ngayon. So ngayon, proud din kami na sa ngayon, ang aming dating TIC, Teacher in Charge, Ma'am Sylvia de Ubias, siya na ang PSDS ng Calabanga, secondary. So Wow. proud kami sa imo, Ma'am. ang layo na nang narating ni
Ma'am. Pero andito pa din sa atin si Ma'am. Okay. Sana po nagustuhan ninyo ang topic ng aking vlog today. Kung gusto po ninyo ng mga contents na tulad nito na tungkol sa minamahal nating bayan ng Calabanga, Camarines Sur, huwag po kayong mahiya na mag-like, share, and follow po ng aking page. Mark Anthony Robles po ang pangalan ko sa Facebook. Maraming salamat po at magandang buhay sa ating lahat. Marina Aldao sa Tuyaga Boss. Ako po si Sir Naray Rania from Kipayo National High School. Gusto kong ipabot sa mga estudyante ni Digdi sa mong eskwelahan sa Kipayo National High School. Aram niyo po na sa ngunyan nasasakitan kamo kang proseso kang pag-adal. Mati mi po yan gabos na mga teacher. Pero para sa muya, tsaga-tsaga lang ni dikit na panahon na lang makakabalik na kita sa dating normal kang sa tuyang pag-adal. Sir Charlie, thank you po. Ma'am Nena, thank you po. Bye-bye po. Bye-bye tayo lahat. Thank you. Bye-bye.